Nami kaya mong tabirak ko. Ito 50 na. Okay. Gata na ni kulang, tapos tanganin na to condense. Dayon Tubil na mo. sugar. Wow. Bless the Lord. Muna mong snack this bukid karon. Kaya nag-evangelize mi. Evangelism. May sa bukid. Nongas medyo niya ron. Ay, sapa tabok ng suba. Yan mo ang paniud turon. Praise the Lord. Praise God. Ulit ka? Kasing-kasing ko ang kalabasan ko. Agundangan trabaho?